diri buwas yan. Hello. Ay, adi pa. Humble B. Arlene Diaz. Shout out. Wala ka sa work, Humble B? Matutulog. Sige, matulog ka muna. Tulog pag may time naman. Na lang ta. Ganun ba? Bagong apply? Mag-a-apply ka ng bagong work? Oo nga. Anong bang, mo, tourist guide ka ba? Kasi yung mga mo mga video mo. Ang ganda ng nyo dyan sa yung beach nyo. Parang Boracay din. Kitchen staff. Kung magaling ka magluto. Magaling ka siguro magluto, Humble B. Sige, matulog ka lang muna. Oo nga, maganda. Sa resort hotel ka pala. Sige, matulog ka na. Iwan mo na lang. Pangaon kita. Kakain din kami. Sige na. I-mute ko muna to.